Hello, what's up mga ka-Sir King, mga King Tots. So ano ba ang naisip ngayon ni King? Diba sabi ko sa last video ko, magka-unwash tayo. King Tots! Sir King TV. King Tots! King Tots! Sir King TV. Ano ba ang mga gagamitin natin? So dahil quarantine days ngayon, wala ka mapagkakarwasyan, so ikaw na lang yung magkarwash. Malaki pa yung matitipid mo, sigurado ka pa na mas malinis yung gagawin mo dahil ikaw mismo ang magkakarwash. Bumili ako sa Lazada ng Kawasaki HPW-302. Pero I doubt kung legit siyang Kawasaki. Pero maganda yung performance ko dahil nagamit ko na to actually. Right, so ito yung mga gamit. Okay, ito. Tawag dito, soap bottle. So dito natin ilalagay yung ating car shampoo. Pero wala akong car shampoo. Anong ginawa ko? Nag-DIY lang ako ng car shampoo dahil wala na rin ako mabilhan. Sarado na rin yung mga store like Handyman, Ace Hardware, wala na akong mabilhan ng car shampoo. Kaya gumawa na lang ako. Yung ginawa ko. So make sure lang na mild lang yung soap nito or mild yung shampoo. I-mix mo sa warm water para nang sa ganun safe dito sa wax ng or sa paint ng sasakyan mo. Huwag yung masyadong yung shampoo pang adult kasi malakas yun, baka masira yung painting. So dito natin nilalagay yung car shampoo natin. Pwede rin naman natin mag-ilagay dito. Gawin natin sa iba lang tapos ganun lang. Pero para ma-i-explain ko, dito ko ilalagay. Okay, ito yung spray gun natin. Ito naman yung mga adjustable spray nozzle natin. Ito naman yung aking water hose. So ito ilalagay ko dun sa tubig. Tapos ito, ipa-plug ko sa water inlet ng machine. So ito yung machine. Yan. So syempre, kailangan mo rin ng power extension cord. So nakakabang mo dito yung power extension cord. Ito na siya. Sabihin mo na lang sa ng machine. Okay? So naka-design na rin siya na pangmahalayuan dahil heavy duty yung cable niya at mahaba. Make sure nga pala na yung power cord na gagamitin mo, heavy duty yung cable niya. Ano? Hindi yung manifest. Baka kasi pumutok for 2 minutes sa babo. Sabi natin. Sinaksak ko yan dito, make sure lang na naka-off yung switch niya. Yan. So naka-off pa naman siya. Tapos dito sa likod niya, ay dito yung water inlet. Okay? Buhin natin. Yung water hose, nasa na? Ito yung water hose natin. Alay, so may tubig. Ito na, diretso na. Yung water hose natin. Dito ko ilalagay. Ito kasi may filter naman siya. Yung filter niya yung mga dumi ng tubig. Yan. Then, i-akabit sa likod ditong machine. Water inlet. Okay, so ito muna, release, lock, release natin. Yan. So make sure na fit ha, yung walang hangin. Yan. After nyan, lagay ko lang dito. Ayan, so meron naman siyang pattern, sundan mo na lang. Down mo, and then ilock mo, twist mo pa left. Ito naman, para mailagay natin, kailangan mo i-press to, press. May arrow naman siya dito, may arrow din yun. Pagdidikitin mo lang. Yan. So meron na tayong water gun na connected na yung ating spray nozzle. Twist mo lang to para right, i-twist mo lang to pa left, mag-a-adjust yung tubig. Mamaya makikita mo. Okay, so ito naman yung ating high pressure hose. So i-connect natin to dito sa ating spray gun. Release muna natin, release, para may pasok natin yung high pressure. Make sure mo lang na nakapasok mo siya madiin and then bitaw. So nakalock na yan. Yan. Ilagay na natin ito sa harap. Okay. Harap niya. Make sure lang din na i-unlock mo muna. Yan i-unlock mo muna to para maipasok mo to ng sagad. Make sure na sagad siya Yan, sagad na. So ito yung aking water deposit. Dito mo sigupin, may water hose. Dito, i-filter niya yung tubig kahit na madumi, malilinis yan. Papunta dito sa machine. Yun yung water inlet niya. Papasok yung tubig dyan, ihigupin niya, and then ibubuga niya dito sa high pressure hose. Ibubuga niya dyan. Papunta dito sa water gun spray. Tapos, i-press ko to, mamaya, kapag i-press ko to, lalabas dito tubig. Pero sa una, siyempre kapag inan natin, i-press natin, wala pang lalabas dahil kailangan mo nang makatawid yung tubig para dun sa water deposit natin papunta dito. So may delay konti sa una. Okay, try na natin. Nandito yung switch niya. Ayan, on. So pag inan natin yan, yan na siya. Sabi ko may on delay. Try ko natin. Ayan, nakakonected. Alright. So kung
mapapansin mo boss doon, dumadaan na siya doon. Gusto mo i-adjust yung sa tubig niya, pwede mong paikot-ikutin to. Okay. Yan. So, masyadong matulis to, no? Nakakabutas na ng karton, gano'n. Sobrang pwede rin maluwag natin sa left. Yan, so na iba natin. Okay. So, hugasan mo na yung sasakyan. Tapos, i-adjust ko lang dito sa ilalim para kahit tayo. Okay, so dito muna ako sa left side ng aking sasakyan. Lalagyan ko na ng car shampoo. So, paano pa ganito? So, remove natin to. Twist natin. Tapos, ito ang ilalagay ko. Pero dahil wala pa siyang naman, lalagyan natin. So, twist mo lang. Shake natin. Kasi DIY car shampoo to, ano? Right? Yan. So, nakikabit na natin. So, tingnan mo kung ano ang mangyayari. Gamitin ko na itong aking panghugas. So, pwede rin yung foam nyo, ano, wala kayong ganito. Let's go! Wax na! That's all right. Yan. So, panlaman na muna natin kung kayo daro. Yan mga aking thoughts. Dapat, after nyo i-wash mga aking thoughts, dapat meron kayo ng camoist. Ano yung camoist? Yung camoist yung tela na parang malambot. Pang siya drying yung tubig. Maganda yun kapag ginagamit ng sakiron, hindi ito matutuyo na makikitang babakat yung tubig. Dahil wala akong camoist, hinahanap ko nasa yung camoist, wala naman na dito na makita. Pero dapat may ganun ka, may camoist ka. After mo banlawan yung sabon, punasan mo agad ng camoist. Nang sa ganun, maganda yung finish niya. Alright? That's all right. Alright, so tapos na tayo guys. Kung nagustuhan nyo ang performance nito guys, available to sa Lazada sa murang halaga lang, afford lang. Kaysa naman, pumunta pa kayo sa car washan, magbabayad kayo ng 170, 180 or 200, ano? Ikaw na lang maglinis, exercise pa. Okay? So ayun, dahil tapos na tayo, pero actually hindi pa yan tapos, wala lang akong camoist kasi. Pero kung may camoist tayo, pupunasan pa sana natin yan para maganda yung finishing niya. Alright, dahil may car wash, meron ding body wash. So maliligo muna ako. After kong maligo, it's shout out time. Alright, so bye bye. Kita tayo mamaya. King Tots!
It's shoutout time! Okay, so ito na yung time para batiin yung mga nagpapabate. Umpisahan natin kay Angelo Torrejos ng Provinciano Vlogger. So meron din siyang YouTube channel. Subscribe din kayo sa kanya. Search nyo lang Angelo Space Torrejos. Okay? Angelo Torrejos. So next natin, Christopher Marigmen, Maria Corazon Torre, and Mark Darrell Bitong. Next natin, Archangel Aranya, and Sir Ralph Loren. Hello sir, or should I say Ma'am Pichi? Ma'am Pichi na lang siguro, mas preferred na yun. And then, si Renz Ruiz Paladio, so maaasahan to. Mabait na kaibigan to, ano? Next natin, si Arvin Jared Vlog. So, si Arvin Jared, meron din siyang YouTube channel. Subscribe kayo sa kanya. Search nyo lang, Arvin Space Jared Space Vlog. Okay? And shoutout din dyan kay Ruby A. Francis, kay Nathan Di Mayuga ng Nocturnal Dance Company. So single pa to sa mga naghahanap ng jowa dyan. Naghahanap din siya ng jowa niya. Yun, peace tayo bro. Next natin, mga tropa nating Triskelion dyan, ano, sa pamumuno ni Jobel Thomas. Yung mga team palaban. Sila Marco Yambot, sila Baneveri Casaw, Cole at Chole Ferreras Aragon de la Torre, Anthony Manyaol, GP Mercado, at syempre ang aking kamahalan, si Sherry Gay Gonzalez. Siya yung Lady Govgen ng Aurora Provincial Council. Ulitin ko ulit, si Jobel Thomas, ang Governor General ng Aurora Provincial Council, Triskelion. Shoutout natin si Michael Lawrence, magaling na bata to. Meron din siyang Facebook page at YouTube channel. Sa YouTube channel, search nyo lang Milord TV. Sa Facebook page naman, Milord Channel. Shoutout din kay Len Taylor ng Barangay Quirino. At syempre, sa aming Lodi na driver, no? Magaling mag-drive, si Boss Emon Querejero. Shoutout din sa lahat ng mga High Ace Club Philippines. And shoutout din kay Edward Joe Amatorio. At kay Giselle Gonzalez at sa mga kanyang katropahan, sila Patricia Lara, Gina Triza, Andrea Ann, Irene, Wendell, Yasmin. Alright. So, yan po sila. And actually, guys, meron akong pag-giveaways ngayon. Mag-comment lang kayo sa video na to sa baba at magbibigay ako ng load 90 sa magiging first winner natin. Sa second winner natin, load 50. And sa third winner natin is load 30. So, ano pa hinihintay nyo, guys? Mag-comment na kayo dito sa baba at bukas i-announce ko kung sino ang mananalo. Alright? So, once again, Sir King TV, King Tots, King Tots, King Tots. Bye-bye! It's time to say goodbye. King Tots time na is out. Boom! Alright? Sir King TV.